ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Lulatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lulatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanyang mga kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng inibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa maktuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinampuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang ay maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos na magpagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sa iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, o tiyan ko, na ibinigay mo sa akin sa pag-inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko
Ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Nabasa po ang 1:17. Manalangin tapo. Pamalugod ang mapagpalang igpa. Pasibayo po ini na naman yung keking masayang kayabakan. Igpa ngening oras sa iti makanyana naman pong mirasing keking sabat. At makanyana kaya naman pong misasan metong mag-aral gawan milaring keking banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti sana po makanyan mong buklat yung keking puso. Sana po makanyan milang agawaring keking banal at tungkulan. Igpangening oras sa iti, pasalamatan da ka po nga lang pupus karing pagkalub mong biyang pong sikanan kaya kami. Sana po yung balang metong kaya kami, dinan mo kaya pong kabiasnan. Ginoo makanyan mila sana pong asadya din kekeng banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti nano pong ablasmi, karing dapat mong mangayap kaya kami. Nung mo po sambanda kat puryanda ka king kaya kang pangay espiritu at king kaya kang katutuan. Igpangening oras sa iti makanyang kepong mitipon kening kekeng santuaryo, Ginoo reni po rin kekeng kapatad pinili mo karing dakal. Sana po dinan mula naman kapibabatan dinan mula naman pong sikanan bang kanita makanyang dala naman nagawa rin karelang banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti o ini po yung kekeng bayong petsa. Ginoo makanyan mo kepong tinipon. Ginoo nung makanano kepong miras payapa kening kekeng santuaryo. Sana po potang magsakubli kami karing sarili ming kubuntok nangan bendisyonan me po yung balang metong kaya kami. Igpang banal ngening oras sa iti minupugi sanan salasayan rin laman daring kekeng puso ika po balo mula. Igpang ngening oras sa iti ore ni puring kekeng panalangin sana po tanggapan mula. Makanyan lang ang sana pong miras mabang lungayin king kekang banalay harapan at tanggapan mineman sana po itang limong kayablasan menibat ngeni hanggaman po king wakas iyan nasa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulayan ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng espiritu at sa pakikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Meron lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang maayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na nasa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad.
Ni Kristo Jesus, uling ingbalang pinili ng magobra ning Diyos. Deti darapat lang kabanalan at ikakawani da ilulukas da ing dapat ning dewakan. Balang manatiling malinis ing balang pusura at kanita isulod da ing gayak ng Kristo. Ayating kabanalan at alang kapintasan. Ing upaya ng ampon kalamnan nitang Diyos, ke kayuyang tanggapan king pinanditay. Lugod ampon kapayapan, iyasa ing mantabe king kapinanditan na iti. Tuluta na sa nitang mayupayang ginong, ing panimunan ne ing banal ake kayong pamitipon ay ti, king mitmong wagas akabiasnan. Ating kabanalan, kapamilatan, ning lagyo ning ginong mayupay. Pablasang, king kayabakan na iti, aldoyang sabatyo. Ing amano ning Diyos, ginising na ing balang katawo, king malambat apamanod to Diyo. Ginising na ing balang metong kekayong, king era pangabaluan, karing kayang banal akaburian. Bang mimulat la, ringke kayong kaisipan, at lumakad kayo king lagyuning kapamintuan. Ayating kabanalan, ayalang kapintasan. Pablasang,
ing sabla, kabaluan yung, ampon daramdaman yung, ninuman, ing bisang tuki, kagulutan ng Kristo. Nga na, payalyan ye, ing sariling kaburian yung, gulutan yung, at lakwan yung, ing mal, ing nanuman king biyeyo. At tuki kayo, king hanggang mayap, ampon kabanalan. Banting upayang iti, king ikalinis na, ning balang kata. Pablasang, king ke kayong pamagpagal, pamanuparan, pamanlakad, king lagyo ning ginong. Nungkot nanda kayong, metong mo, ing kapagnasan niyo. Metong mo, ing ke kayong pake. Metong mo, ing ke kayong paing tungulan, ing ikongan, magbanal kayo. Makayari, makasadsad, ing obrang pekitanggapan. Dapat, makananuyapin, makapagbanal ing tao. Pablasang, kuntoro ing tao, lalapit yaking ginong. Laluyang misasakitan. Kuntoro iti lalakadya, king lagyong kapamintuan, laluyang misasubukan. Laluyang matutugon, ing kayang patatalakan. Dapat, ngarang sumabi, tingati yung talasuyo na ning Diyos. Masakit magpakabanal. Nanong sangkan, ning taong, bakit pagkasakita na, ing magpakabanal. Nino ing biyasa at makibat yak. Maya pa abak po banal. Masagit po talaga yung magpakabanal. Uling yung dala na po ng kabanalan, mas kupyo. Dapat yung dala na ng dewakan, maliwalas siya po. Anya masakit, lungub king kayarianan ng Diyos. Salamat. Salamat at matulid lang. Kinguli na niti, ting mapilan, ayatyo kang Kristo Jesus. Ayati yung lalakad. Pagkasakitan da, ing lagyong kabanalan. Baslayan ni Santong Kasulatan. King Galacia 5:24. Cinco 24. Ay po. At pinako sa krus ng mga na kay Kristo Jesus ang laman na kasama ang mga masasamang pita at mga kaalayan nito. Nabasa po. Niti. Basan me king lengguahing
Kang Kristo Jesus, pinakure ing laman pati na ing karelang kaibugan, amilalu wampong ing karelang kelabwaran. Ay tapo. Nung talastasan niya, ingati yung kabiasnan. Pamangan, amiya pagkekongan. Nga na, pinakure ing karelang sarili, king kaburyaning laman, ay ti babye pamikasala, king tao. Galang, nung nga niya pagkasakita na ning tao, ing lagyong kabanalan, uli na pablasang, enepa ay lako king kayang kasarilinan, ing lagyong kama. Pinakuya at tsuya pang makapako, king kayang pangatao, ing nasaning laman. Mayayakit, ing pailaluya, king ati yung kapagnasan, ning yatong iti. Uli na pablasang, manatili pangganap, king kayang kasarilinan, ing lagyong kamangmangan. Dapot, banting upayang makapagbanalya ing tao, nano ing dapat nang gawan. Kasibayong, King Colosas 3:12. Tao Colosas 3:12. Isulod yun nung makanyan, ang timong pinili ning Diyos, banal at kalugod-lugod, ing meto nga puso ning kapakaluluan, ganaka, kababanlub, kamong lub, pamibabata. Tapo. Nung makanyan ngeni, nga na, isulod yu, ing gayak ng Kristo. Dapat, makanano yung isulod. Matulid wari ampon karampatan ng tao, tinggap ne ing Diyos king puso na, kakilala na ampon kabalwana. Ing amano na, lalakad ya karing balang sentro, iti kaya matulid ne. Nanong sasabihan na ning Ebanghelyo? Kapamilatan daring kaya kayong pamanggalo, pamanyapat. Dapat, bayuye isulod ing gayak ng Kristo, muna yung linisan, ing kaya kayong kasarilin. Maglubas kayo, ilokasyo, ing matuwa yung pangataw. Maglinis kayo, ayalang pamagkunwari. At kanita, isulod ye ing gayak ng Kristo. Potang nga isulod ne, ing gayak ng Kristo, karing balang ke kayong kasarilinan. Lumakad kayong ating ganaka. Ating kamunlub, kapibabatan, at kanita, gulutan nyo na itang mga intuliran king panimanmana ng Diyos. Ketang bane-bane, ditak-ditak, ay sasaneye ingke kayong balang kasarilinan. King lagyuning kabanalan, kapamilatan daring
amano ninggin. Dapat pakatandaanan nyo. At yaman king puso yu ingamano ng Diyos, tinggap ye karing balang kasaril na nyo. Laman na ko man ning miyaliwang sentro. Dapat, nung alang ganaka, nung alang kamong lub, alang kapibabatan. Pakatandaanan nyo. Alayo ingwangis na ning Diyos kaya kayo. Ing Diyos, eya matutula kaya kayo. Kinguli na niti, bugbog na ing balang katao, karing balang amanong ayati yung yapag. Sikapan nyo sanang ingarinan yung katawan. Ing balang ke kayong miyapag akabiasnan. E bukod, ing tao, ing talapakirandamya. Nanong silbi na ningke kayong kapagalan. Nung alang mayayakit mababatyo. Pakinabang. Kinguli na niti. Ing sabla, ing mimingat lang. Banten yung balang pangimutiyo. Uli na pablasang agyang man atyu ing kapag-aralan karing balang kekong kasarilinan. Ing tao malalagwayang babalikwas king metong madalan alam malwalas. Malalagwayang mayayamuyot king dalan ababye kasiran king kekayang pangataw. King uli na niti. Mayakit na sa kekongan ing tune pamagbayo. Pamaglubas, pamaglinis, ayalang kapintasan. Ilokasyo, inganggang kamangmangan, ababye, kasiran, kingke kayong kasaril na. Ulingin Diyos at inyang panabilin. Ing mikutkut na sana, ing hanggang dewakan, at luminis ng ganap. Ing balang ke kayong puso, kapamilataning santong ebanghelyong banal ng amano kekoman. King huli na niti, detiring dimut, akabiasnan, amalyari yung isimpan, karengke kayong dapukanan. Nung makananong ing panahon matuwana, at ing sakit na masoloya. Sanang eyo na asaksyan pa, ingati yung mesabing Sodom at Gomora. Waman kingaliwang lugar, iti ababatsawan nyo. Dapat, mingat kayo, maging karingke kayong pamibale-bale. Makanyan mo naman karing mesabing kayanakan. Pablasang king karelang kayanakan, malalagwalang mayamuyot,
king dalan painturo, king dewakan. Paratidang sasabian, ing mimingat kayo, makirandam kayo, karing ke kayong pengari. At maging ke kayong pengari, siyasatan nyo rin ke kayong anak. Wa manong minsan at tsula kilubnaning ke kayong pamibale-bale. Kagyang king oras ning bengi, maranon lang makayatsuk king ke kayong baletok nangan. Dapat siyasatan nyo lang. Uli na pablasang, ding may sabing gamit iyo. May sabing telepono o aliwa mang bage. Mayayakit kingke kayong teknolohiya. Deti ring metong apasimula o panibatana. Anong makananong malyariyang masangkot o mibili ketang ewas to. Waman na tsulag ingke kayong pamibale-bale. Dapat iti metong yang kaparalanan. Matulid mo at alang mawala. Nung ila, siyasatan nyo lang. Pakisabihan nyo lang. Uling nung minsan, ing metong nga pengari, abalang alayang pakyalam. Matulid na kaya at sapat na itang kayang nga kakit. Ababatsawane, ing kayang anak. Dapat itang ketang kayang pamilubluban, ampon kay sipana, ingeyo kabaluan. King uli na niti, ing sablamingat kay. Uling ing panahon, ganap yang magulo. Nuka rin kayo man lumawe, dakal ingati yung patayan. Sakuna, disgrasya, at aliwa pang bagi. Kapamilatan ng kaya kayong kasalpantayanan. Isulod yu sanang ganap, karingke kayong kasarilinan, inggayak ng Kristo. Nuwan kayo, ikong sablang may kapaglinis, may kapagbayo, may kapagbanal. Panyatang na ni Tangaldo, anong nuka rin niya inginom, ay kayang pangako, karin kayo naman, ikong sablang ganap ameno paran, king lagyoninggin. King uli na niti, ilang suyo, ampong lugod kekongan. Pakatanda na nyo, ing balang talasuyo ning Diyos akayang pinili, iti darapat lang kabanalan. Mikatin lang pamanalastas at ilulukas da ing matuwang pangataw. Isusulod da ing gayak ng Kristo. King hanggang mayap kabanalan ay alang kapintasan. King uli na niti ing kapayapan, mapanalangin ing balang metong at etutok nang. King pamanyapat ampon pamanlakad, king lagyoning sala. King patnubena, ning Espirito'y Santo, lakwan danakay.
Magandang umaga po sa ating lahat at naway pagpalain tayo ng mahal na Panginoon sa araw na ito at sa dating pang panahon at sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at gawain ayon sa kanyang kagustuhan upang ating sumampalataya sa kanyang pagka-espiritu at sa katotohanan. Ngayong umaga, napakaganda po ang ating tema
o ang ating topic po. Pakabanalin ng lubos at walang kapintasan ang buong pagkatao po. Una po, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Ayon po sa kanyang mga utos, magpakabanal kayo sapagkat ako'y banal. Ganon din po ang talumpati na binigay sa atin ng banal na batlaya. Unang-una pong sinabi niya, magpakabanal kayo. Ano po kapampangan? Uri yung kaya kong ipa at yuban mo banalya at sakdalya. Basahin po natin ang unang talata sa Levitico, Kapitulo 20, versikulo 7. Pasa. Levitico, Kapitulo 20, versikulo 7. Ganito po ang nasasabi, magpakabanal nga kayo at kayo'y maging banal, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Magpakabanal kayo nga kayo, maging banal sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos. Kaya po, bakit po inuutos sa atin ng Panginoon na magpakabanal tayo? Ang isang tao. Dahil po ba ang tao ay makasalanan? O dahil po ba ang tao ay tunay na matigas po at hindi po sumutupad sa mga utos ng Diyos? Inuutos po ng Panginoon sa atin na magpakabanal dahil po ang Diyos ay tunay na banal at sakdal. Basahin po natin sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 15 hanggang 16 po. Sabi po dito, ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. 16 po. Sapagkat nasusulat, kayo'y magpakabanal sapagkat ako'y banal. Yun po, malinaw pong sinasabi ng banal na kasulatan na ang Diyos po ay banal. Kaya dapat po natin tularan dahil po gusto niya sa ating mga anak niya ay maging banal din pong katulad niya. Kaya po nang sinabi ng banal na batlaya, magpakabanal kayo dahil ang inyong Diyos ay banal. Paano po magpakabanal? Napakahirap po, no? Marami pong bagay, marami pong paraan na dapat pong gawin ang tao upang magpakabanal. Sabi po sa 15, ibalik po sa 15, ngunit yamang banal ang sa inyo tumawag, magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Ano po ang lahat ng paraan ng pamumuhay upang magpakabanal ang isang tao? Halimbawa po, pwede po natin sabihin isang paraan na pamumuhay na magpakabanal, katulad po ang ginagawa natin ngayon na tayo sumasamba at sumasampalataya ng taos-puso, tinatanggap natin na may takot sa Diyos. Isa pong paraan yan. Pwede po din natin sabihin na isang paraan din po ng pamumuhay upang magpakabanal ng tao. Gumawa po tayo ng mga bagay na kaaya-aya, nakakatutuwa sa Panginoon. Katulad po, ginawa ng mga kapatid natin. Kagabi, nag-mission po sila. Pumunta po sa mga ating mga kapatid na nagpapasalamat.
yan po isang paraan din po ng pagpapakabanal. Pwede rin po tayong isang paraan din gagawin din natin, tumulong po sa mga charity works po, charity event po. Yan po, isa ring paraan po yan para magpakabanal ang isang tao. Marami pong paraan na pwede natin gawin. Datapwat, sabi ng Panginoon, ang banal na batlaya, tahos puso galing sa iyo ang mga ginagawa mo. Iwanin mo, iwaksi mo ang lumang pagkatao. Ibago mo ang iyong sarili. Yun po ang gusto ng Panginoon sa atin. Kaya po, napakahirap po gawin ang ganitong bagay. Pero po, walang mahirap kung ang tao ay susundin niya at gagawin po niya. Ngayon po, tignan po natin sa isang sulat ni Filipos, Kapitulo 2, 12, 18. Kung paano po magpakabanal ang isang tao at anong gusto pong gawin, ipagawa sa atin ng Panginoon. Filipos 2, 12 hanggang 18. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pangayoy ako'y wala, ay lubusin ninyong ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at paginginig. Yan po talagang sinasabi po talaga sa atin, iyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. 13. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. 14 po. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang bulong-bulong at pagtatalo. Yan po, isa rin bagay po na gusto pong pagawa sa atin ng Panginoon. Upang kayo'y maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama. Na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanlibutan. Ibig pong sabihin, kailangan po maging isa't po tayong modelo. Para po tayong ilaw sa sanlibutan. Magiging larawan po tayo ng ibang tao na tularan para po matupad natin ang isang bagay na parang isang kabanalan. Isaias. Na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan upang may ipagkapuri ako sa kaarawan ni Kristo, nandi ako tumakbo ng walang kabuluhan, ni nagpagal man ng walang kabuluhan. 7. Oo, kahit ako'y maging hain sa paghahandog at paglilingkod ng inyong pananampalataya, ako'y nakikipagkatuwa at nakikigalak sa inyong lahat. Seryoso po. At sa ganyan din paraan, kayo'y nakikipagkatuwa naman at nakikigalak sa akin. So po, sa ganyan paraan po, nagagalak po ang ating Panginoon. Kaya po, inahinyahan po tayo ng Panginoon. At ganun din po ang banal na batlaya. Lagi pong sinasabi sa atin na hubog na po tayo sa mga salita ng Diyos. Kailangan na po natin ang kailangan lang na po natin yung aksyon na lang po. Gawin na lang po natin. Nandyan na po ang salita ng Diyos, gawin na lang na po natin. Binigay na po sa atin kung ano po ang gagawin natin. Kaya po, ang pagkakabanal ay hindi po simpleng bagay na ating gawin po. Dahil, una po sa ating sarili, kailangan po ilubas natin lahat. Ang ating, kung may mga pagkakasala tayo,
kailangan po hingi po tayo ng kapatawaran para po tayo'y kanyang patawarin at linisin sa ating mga kaluan po. Basahin po natin sa unang 1, Kapitulo 2, versikulo 15, 16 hanggang 17 po. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Yan po, kanina po, sinabi rin po ng Panalabatlaya, na kung gusto po nating magpakabanal sa mundong ito, iwaksi po natin ang mga bagay na nasa sanlibutan. Iwanan po natin ang mga bagay na yan. Ano po ang mga bagay na nasa sanlibutan? Tuloy po natin sa 16. Sapagkat ang lahat ng nangagsa sanlibutan, ang masasamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Lahat po ng bagay na yun, hindi po galing sa Ama, kundi po ay galing sa sanlibutan. Kaya po, ang Panginoon ay tunay pong malinis. Ganon din po ang gusto niyang mangyari po sa atin. Kailangan po malinis po ang ating sarili, ang ating puso at kaisipan, para po maisot po natin ang gayak ni Kristo. Ngayon po, basahin po natin sa Roma 12:17. Dose po. 12:2 po, sorry po. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Yung po malinaw pong sinasabi niya, katulad po ng sinabi ng Banal Batlaya, ang pagbabago po. Kailangan po nating palitan ang ating pag-iisip. At kailangan po ang pagbabago sa ating sarili. Bago po tayo makapagpatuloy sa ating gawain sa Panginoon. Iwaksi po, iwala po natin ang sarili at gawin po ang bagay na ayon sa Panginoon. Pero po, bakit po ang tao ay tunay pong makalimutin? Kahit po alam na natin ang mga bagay na ito, ay nagagawa pa rin po natin. Siguro po dahil sa ating sarili na hindi po natin talagang sinasadya po yon o tunay na sinasadya ng iba po. Pero po, kaya po natin gawin, katulad po ng iba, katulad po ng mga nagsipagbanal, ng mga ating mga ninuno, naigawa rin po rin na kahit po sila noong panahon nila, meron po silang ginawang mga kasalanan, mga pagkakamali, dahil po sila'y nagbago. Tinanggap po sila ng Panginoon, pinatawad po sila ng Panginoon, at sila po'y naglingkod sa Kanya. At sila po'y nagpakabanal. Pero po, ang lahat ng bagay na ito nasa sanlibutan ay wala pong sa Ama. Ang lahat pong bagay na ginawa ng Diyos, lahat po ay mabuti. Wala pong masama. Kaya po, ang lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan, hindi po ginawa ng Diyos yun. Gawa po ng tao yun. Dahil po yun ay hindi kaya-aya sa Panginoon at hindi po galing sa Ama. Kaya po, sinasabi sa banal na kasulatan, ang Diyos lahat po ng kanyang ginawa ay maganda po. Wala pong pangit. Basahin po natin sa unang Timoteo 4:4. Timoteo
Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Yan po sinasabi niya na lahat po ng nilalang ng Diyos ay maganda at mabuti po. Kaya yung pong mga bagay na yun na nasa libutan, yun po kailangan natin pong isakwil natin po sa ating sarili upang makasama natin po ang Panginoon. Paano po tayo magpakabanal na walang kapintasan? Mahirap po. Lahat po ng tao may kapintasan. Sa physical pong anyo, meron pong kapintasan ng tao. Kuminsan po, halimbawa po, yung tao, tunay po talaga makasalanan. O nasasabi po natin na, ay, ang pangit nun, sabi niya. Yan po ay, hindi po maganda sa Panginoon yun. Yan po ay, galing po sa sanlibutan yun. Kuminsan po sa pag-uugali ng tao, nakikita po natin din po yun. At po na-experience din natin. Kuminsan po sa mga, katulad po sa mga trabaho, nasasabi din natin po na kung ano ang itsura niya, yun ang ugali niya. Yun po, pagpipintas din po yun. Hindi po rin maganda sa Panginoon po yun. Sa gawa ng tao, meron din pong ganun. Minsan po makapagsalita po tayo sa mga gawa ng tao. Sasabihin po natin, kung minsan tao sasabihin niya, di magandang ginawa niya, mas maganda pa yung sa akin. Yan po, isa rin pong pagpipintas din yun. Yan pong lahat ng yun, hindi po kaaya-aya sa Panginoon. Kaya kailangan po nating iwasan para po tayo magpakabanal sa ating Panginoon. Basahin po natin sa Efeso 5:16. Paano po ang tao na walang kapintasan? Efeso 5:16. Upang kanyang pakabanalin ito na lininis sa pamamagitan ng paghuhugas ng tubig na may salita. 27. Upang ang iglesia ay may harap sa kanyang sarili na naluwalhati na walang dungis o kulubot o anumang gayong bagay, kundi ito'y nararapat maging banal at walang kapintasan. Yun po ang gusto po sa atin ng Panginoon. Ngayon po, isulit po natin sa pangalawang Pedro 3:14 po. Tres 14 po, 3:14. Kaya nga mga minamahal, yamang kayo'y magsisipaghintay ng mga bagay na ito, ay pagsikapan ninyong masumpungan kayo sa kapayapaan na walang dungis at walang kapintasan sa paningin niya. Yun po ang gusto ng Panginoon sa atin. Walang kapintasan sa paningin niya. At po ang katatahuli at ang kahuli-hulihan po natin sitas itong unang Tesalonica 5:23 po. Tesalonica 5:23. At pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan at ang iyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatan buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoon Jesucristo. Yan po. Kaya po, dapat po tayo walang kapintasan. Kasi po, kapag may kapintasan po tayo sa paggawa sa ating Panginoon, yan po ay hindi po kaaya sa harapan ng Diyos po. Ang uli po nating tema, ang uli po ng citas po, ay Mateo po, 5:48 po. Mateo 5:48. Kayo nga'y mga pakasakdal na gaya ng iyong ama sa kalangitan na sakdal. Kaya po, tayo po ay magpakasakdal sa harapan ng Diyos. At magandang umaga po.
Maraming salamat po. Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. Una po sa Diyos ay napakabuti po ang mag-aral sa eskwelahan ng buhay para po tayo ay lalong sumulong sa ating mga pinapangarap na pangako ng Diyos na biyayang ipagkakalob sa atin. Yun lamang po ang ating inaasahan. Mga kapatid, siguro po marami na po tayong narinig na napakagandang mensahe. Kung ito po'y sa puso natin ay marahil di po nila makukuha sa atin ito. Kung ito po'y ating itatanim sa ating mga puso't isipan. Mga kapatid, siguro po yung tema't na basa natin, ano po? Pakabanalin ng lubos at walang kapintasan. Ano po? At ang pag-aaral pong ito talagang tunay kung paano po magpakabanal ang isang tao. Marahil po mga kapatid, alam na po natin sa ating pong pagtitipon na ito ay bigay po ng Diyos, ano po, patungo po sa ating ikabubuti. Ano po, sa pamagitan po ng karunungan at pag-ibig ng Diyos, hanggang ngayon po hindi tayo pinababayaan araw ng pagtitipon para po may bigay natin ang ating mga sakdal at matapat at paglilingkod sa araw ng Sabat sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Alam po ninyo mga kapatid, ang pagpapakabanal, batay lamang po sa ating pag-aaral. Ukol po sa pag-iwas sa mga kasamaan o kasalanan. Yun po ang pinaka-number 1 kung po tayo ay gustong magpakabanal. Dahil po ang Diyos, sabi ng ating kapatid, magpakabanal kayo, sabi po ng nakasulat, sapagkat ako'y banal. Sino po yun? Nakasulat po sa banal na santo sa pamagitan po ng banal na Diyos. Mga kapatid, alam po ninyo, yung hindi nagpapakabanal, kailanman hindi po makikita ang Diyos. Na ayon po sa nakasulat. Alin po ang ating pipiliin? Magpakabanal ba o hindi? Siyempre po, lahat tayo gusto natin magpakabanal. Sa ano pong paraan? Kinakailangan lamang po pagsikapan natin ang ating mga sarili. Pananatiliin po natin. Ano po yun? Yung mga bunga ng Espiritu. Kapag po yun ang sumagi sa ating puso't isipan, na natili sa atin, nasunod po natin ang kagustuhan ng banal na Espiritu, definitely po tayong lahat, lulukuban po tayo ng banal na Espiritu. Hindi po tayo pababayaan. Basahin po natin para po malaman natin ang katotohanan ayon po sa banal na kasulatan. Dito po sa Galatia 5:18, basahin po natin. Datapwat kung kayo'y pinatpanubayan ng Espiritu ay wala kayo sa ilalim ng kautusan. Tama po ba ang nakasulat? Ano? Ito po kaya ay ating magagawa naman. Ano po? Sabi ng ilan, mahirap magpakabanal. Sabi ng ilan, hindi naman po mahirap magpakabanal. Nasa tao po yun. Kapag po ang Holy Spirit wala sa atin, tiyak po hindi tayo po pwedeng magpakabanal. Sino pong nagpapakabanal sa atin? Kundi ang Panginoong Diyos din. Sabi nga minsan, yung mga iba dyan, yung mga ibang nung hindi pa po ako nakakaunawa sa salita ng Diyos. Sabi po ng iba, mahirap po daw magpakabanal. Baka maya-maya matisod ka, makalimutan mo na ang mga nakaraan mong ginawang kabutihan. Pero po kung matibay naman po ang ating pananampalataya, matibay naman po ang ating paniniwala sa Diyos Ama at sa Kanyang karunungan at kapangyarihan sa pamagitan ng ating Panginoong Jesucristo at sa turo at aral ng Banal na Espiritu,
Kung yun po ay ating masusunod, kapalagay ko po, ayon sa kasulatan, hindi po mahirap magpakabanal. Kung minsan po, dati kang magalitin, masasama ang iyong pag-uugali. Minsan, makita mo lang yung kapatid, naaasar ka na agad, hindi po tayo magpapakabanal doon. Hindi po tayo pwedeng magpakabanal. Naayon po sa kasulatan, kung tayo po'y nagagalit, pwede naman po nating iwasan na hindi tayo magkasala. Huwag po natin pansinin. Na yun po, sabi ni po ni Apostol Pablo, pinapatunayan po sa banal na santo. Buklatin po natin ang Biblia. Dito po sa Efeso 4, 26-27. Kung ano po, maiwasan yung galit natin. Kayo'y mga gagalit at huwag kayong mga kasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kapag po kasi ang galit, pinabayaan natin, lumipas yun, ay kapag po kasi ang galit, hindi po natin pinabayaan, lumipas yun, ano pong mangyayari sa tao? Yun po ay nangangahulugan, doon na po tayo nagkakaroon ng yung mataas na pride, ayaw natin yumuko. Ano po? Dito po sa 27, na binigyan daan ng dyablo, ay nabinigyan daan man ang dyablo. Sino po sasalakay sa atin? Eh di yung mga masamang pita, yung mga dyablo. Ano po? Napakausay po ang mag-aral. Kung ito naman po ay ating maya-apply, hindi po mahirap ito. Kahit sino pong tanungin ko sa inyo, gusto nila magpakabanal, lalo na po ako. Ano po? Eh, sa laking tuwa ko, dahil sa aking pananampalataya dito sa Union Espiritista. Ano po? Biruin niyo po, ako'y nagkasakit, sabi ng doktor, opera agad. Prepare ko daw yung pera. Maganda ako. Aba, hindi ko po ginawa yun. Gawa ng aking paniniwala sa Panginoong Diyos at ang aking paniniwala sa pananampalataya, sa pagsakop ng ating banal na Espiritu, ay nagkonsulta muna po ako sa Kanya. Bago magpasko, ang ginawa po ng Diyos, binigyan po ako ng bonus, pinalaya naman po ang aking karamdaman, naibsan. Ano po, patapal-tapal lamang po So, yun po pinagmamalaki ko sa Diyos. Di po natin pwedeng pagmalaki ang ating mga sarili kung di ang Diyos lamang. Mga kapatid, instead na po ako'y tatagal dito sa ampunan, ano pong ginawa ng banal na Espiritu at tulong ng Panginoong Diyos? Ginawa pong magaan ang aking karamdaman. So gusto ko pa pong tiyakin, after how many months, gagawin ko po, magpapa-ultrasound ako kung wala na po yung nararamdaman ko yun. Pero po sa ngayon, nararamdaman ko talagang nagiging okay po ang aking pakiramdam. Di po kaila, magsalita po tayo sa katotohanan, basis po daw ako sa bato. Pero sa loob-loob po naman, wala naman pong imposible. Diyos pong nakakaalam, kung gusto kanyang pagalingin, di pagagaling ka. Di kung ayaw niya, wala kang magagawa, tao ka lang. Wala naman po tayong pag-aari dito sa mundo. Doon po tayo nagkakaroon ng tibay at katatagan. Kaya po itakwil natin ang ating mga sarili. Ilaan po natin ang ating puso't pag-iisip sa abot nating makakaya. Alang-alang po sa pinakita niyang mabuting gawa ng ating Panginoong Jesucristo. Yun po ang may balita ko sa inyo. Ngayon po mga kapatid, napakaganda po. Kung paano po tayo pagsisikapan natin ng mauusay na ibinigay ng Diyos sa atin na para sa Kanya at para sa atin din. Kung paano po tayo makakaiwas sa kasalanan at kung paano po tayo pwedeng magpakabanal, banal na aklat din po ang nagtuturo. Basahin po natin dito sa Hebreo 12:14. Lagay po natin. Sabi po dito, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagpakabanal
na kung wala ito'y sino man ay hindi makakakita sa Panginoon. Totoo po yun, mga kapatid. Wala naman po tayong nakikitang nagkukuring nagpapakabanal eh. Nakikita niyo yung Panginoon maya-maya. Pero tiyak po natin ating pag-iingatan ito dahil po sa matagal na nating nakilala ang ating pananampalataya, ang ating pagsunod, pagtalima sa banal na Espiritu. Mga kapatid, kung ito po yung ating susundin, ay mapapabuti po sa atin lahat. Mga kapatid, kaya po sabi dito sa, basahin po natin, dito sa Filipos 2:4-15, lipat po natin kung ano po ang dapat nating, sabi po nito, sa Filipos 2:14-15, nabasa na po ng ating kapatid. Tao Filipos po, 14. Gayon man ay mabuti ang inyong ginagawa, gayon man ay mabuti ang inyong ginawa na kayo'y, di po sa ano to. Sa 2:14 po. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo. Yung bulong-bulong po yung pagtutol. Huwag po tayong tumutol sa pagtutol o pagtatalo. Wala po tayong iba't ibang mga pagtatalo pa dyan, kundi sundin po natin ang pinapapagawa ng Diyos. Dito po sa 15, upang kayo'y maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama, na sa gitna nila'y lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanlibutan. Yan po ay napakaganda. Kung tayo po'y mapapagsikapan natin na makagawa po tayo ng kabutihan sa kapwa natin, marahil po ito'y ating makamtan din pagdating po ng araw. Habang may buhay lang po tayo gumagawa ng kabutihan dito sa mundo. Dahil po alam natin hindi po kaila sa atin, pansamantala lang po tayo dito sa mundong ito. Kaya po importante yung magpakabanal ang isang tao na para po walang mapintasan ng mga tao kung tayo po'y magiging isang uliran makikita ng mga tao. Pero ganun pa man po bilang tao, mabuti na po yung gagawin mo pag minsan kakasama pa nila. Kaya po lahat po may puna, Pero ayahan po natin yun, hindi po baling magalit ang lahat, wag lang po ang Diyos ang magagalit sa atin, yun po ang ating pag-iisip na dapat gawin. Kasi po pag ang Diyos ang nagalit sa atin, ay wala na po tayong silbi nun. Ay tao magagalit man yun, maya-maya, maiwasan mo naman yun. Yung tao po, yung Diyos po, hindi po natin pwedeng maiwasan. Kaya ito pong taon na ito, mga kapatid, kung paano po yung mga puro na lang pagbabago, ay gawin naman po natin, linawin natin kung paano yung pagbabago. Napaganda po Alam po ninyo ang pagbabago, minsan, galit ka sa kapwa-tao mo, minsan, hindi ka nakakapagpigil, nagkakasala ka. So ano pong gawin natin? Talaga po yung pagbibigay, yung forgiveness, yun po ang ating dapat gawin. Kahit po yung mga nagagawa natin, mga nakakaraan na araw, minsan nung hindi pa po ako maniniwala dyan, nasa gitna pa rin po ako ng kadiliman noon, pero hindi ko po binibigyan attention yung ganyang sitwasyon. Pero po ngayong nalaman ko, talaga pong napakaganda. Kinakailangan din po pala tayo kung nagbago na, yung forgiveness natin, hindi po nawawala sa atin yan. Sa halip po tayo gumawa ng kabutihan, magpapatawaran sa bawat isa sa atin, para lamang po lalakas tayo sa bawat isa. Basahin po natin Efeso 4:32. Lahat po ng pong aking sinasalaysay dito nakalaan naman po sa banal na aklat. Hindi po tayo maliligaw. At sabi po dito, at
magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na mga patawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Tinuturo naman po sa atin kung paano po tayo maging mabait. Di po ba? Kaya po kung tayo mabait, talaga pong mapapaibig ang mga tao sa atin. Pero depende naman po sa kabaitan. Baka yung kapatid mo wala naman trabaho, sugal-sugal. Kahit nakapatid mo pa si espiritista, yung nakakapuna, hindi niya pinag-iingatan. Tapos, hingi ng hingi sa'yo. Sa pangatlo naman po, wag na po natin bibigyan. Marahil po tayo magkakasala naman nun pagka po pinagbigyan pa natin siya nun. Di po ba? Depende po sa kabaitan ng tao. Depende rin po sa pagmamahal. Kung nagmamahal ka, huwag naman yung may asawa. Magmahal po tayo sa talagang walang asawa. Kahit na po may asawa tayo, kung walang asawa, kung gustong mag-asawan 2-3, nasa sayo pa rin yun Basta't po gumawa po tayo ng tama. Huwag po tayong gagawang hindi tama. Espiritista ka nga Nasabi ng mga tao, nagsasalita doon, ang gandang magsalita. Akala mo, nasa tamang gawa yung mga ginagawa niya. Pagdating din, umaalogis ka sa bungan. Ayun po nakakapuna sa atin, mga kapatid. Hindi ko naman po kayo pinagbabawalan, may sarili na rin po kayo, tulad ko. Pero yung nakasulat po dito, disiplinahan natin sarili natin. Sundin natin ang banal na espiritu para po ilukuban tayo. Napakahusay po ng mag-aral, mga kapatid. Yun po yung mga pagsasabong na yan, pag-iinom na yan. Pag-aaral din po yan, pag nilasing ka, nagkakaroon po tayo ng lesson sa buhay natin. Sabi po sa Kapampangan sumpa ko hanggang binit, alak nung etanamikit. Ano po pag pong may lasing mga kapatid. Kasi po kaya ako nababanggit ito nalata ko po sa inyo, parang gusto na kayong matulog Kaya po kinigising ko kayo Mga kapatid, napakahusay po Sa uli pong aking mensahe, dahil po baka marami pa pong pwedeng magsalita dyan para po lalong lalawak ang ating kaalaman. Ang gawin po natin sa taong ito, kinakailangan po yung mag-ugas ang ating kamay kung sino man pong may kasalanan dyan. Inahamin po natin tayong lahat may kasalanan, ayon po sa kasulatan. Pero dapat po agad natin rin i-recover ang kasalanan na yan. Pero kinakailangan po sa ating pagbabagong ito, sa paghapak natin sa taon na ito, ugasin po natin ang mga kamay natin. Kung ano po yung hindi kalugod-lugod ng makaraan na petsa, iagis na natin sa impyerno yun. Pero yung impyerno hindi po nakalaan sa Bible Iagis na lang po natin sa nasusunog na dayami doon. Mga kapatid, ito po bago po ako magwakas, basahin po natin ang Santiago 4:4. Yun po. Sabi po, kayong mga ngalo niya, sabi po, ito po yung mga hayag ng sanlibutan. Hindi ba ganin nyo nalalaman na ang pagkaibigan sa sanlibutan sa kipag-away sa Diyos? Tama po yun na nakipag-away po tayo sa Diyos pagka po yung sinusaway natin. Tulad po ng magulang natin, pag inutos po tayo, mabuti naman inuutos. Nagdadabog ka, lumalabang ka ng parang yan po. Kagaya din po yun, isang alimbawa lang po bilang tao yun. Pero sa Diyos po, hindi ka po dapat lumaban. Dito po sa 4:8, ilipat po natin, mga kapatid. Magsilapit kayo sa Diyos, sabi po, at siya'y lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Sino pong nagdadalawang akala dyan? Tunay po ang ating pananampalataya o hindi po tunay? Para sa akin naman po tunay Dahil po always present naman tayo. Every araw ng pagpupulong, Minsan po naman yung iba dito, yung mga kasamahan kong evangelista dito kaya po hindi present dito. Nasa ibang gawain naman po yun Yun po ang talagang tunay na obligasyon natin. Habang may buhay, may pag-asa. Kapag po tayo'y umasa sa Panginoong Diyos, tandaan po natin, mga kapatid, huwag po tayong aatras. Kapag po tayo umatras, tayo rin po ang malilintikan. Kasi po sayang yung mga pinag-aralan natin, yung magandang
Maganda po sa atin yung mga pinag-aralan natin mga nakakaraan. Pag po tayo pinabayaan natin ito, hindi po natin ma-reach yung pangako ng Diyos. Sa hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bigay ko na po sa ating Presidente. Una po sa Diyos at sa inyo pong mga magulang at sa mga kapwa ko po kabataan, magandang umaga po sa ating lahat. Narito na naman po ako ngayon sa inyong harapan, hindi po upang mangaral, kundi upang makipag-aral lamang po sa inyo. Ang ating pong tema ngayon ay ang pakabanalin ng lubos at walang kapintasan ang ating pagkatao. Kung nire-required lang po ng Diyos nang magsasalita lamang po dito ay ang mga taong walang kapintasan, malamang po wala pong taong magsasalita dito. Di po ba? Dahil sinasabi po sa Roma 3:10, gaya ng nasusulat, walang matuwid. Wala kahit isa. Sinasabi din po ng Roma 2:11 na ang Diyos ay hindi nagtatanging ng tao. So therefore, I conclude na lahat po tayo ay pinanganak na pantay-pantay ng ating Panginoong Diyos. Lahat po tayo ay pinanganak na mangmang. Lahat po tayo ay pinanganak na hindi banal. Para sa akin po, ang isang pagpapabanal sa sarili ay isang malaking proseso. Sabi nga po ng ating mga banal na espiritu, tayo ay banal na. Banal na sa mga salita. Hindi pa po sa gawa, sa mga salita po daw, sabi ng banal na espiritu. Ngunit hindi po natatapos sa ganoon lamang ang ating pagpapabanal. Sapagkat ang salita ay salita lamang, maaring magsinungaling. Ngunit ang gawa, ang siyang nagsasabi sa katotohanan. Ang paggawa ng ating katungkulin sa Diyos ay napakalaking bagay upang tayo po ay maging banal. Ngunit ano po ba ang tungkulin ng isang tao sa ating Panginoong Diyos? Mababasa po sa Ecclesiastes 12:13. Mga ngaral, 12:13. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay naririnig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ang pagsunod po daw sa utos ng ating Panginoong Diyos, ang buong katungkulan nating mga tao. Ngunit ano po ba ang ating katungkulan sa Diyos? Basahin po natin sa Mateo 22:37 hanggang 40. At sinabi sa kanya, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo. 38. Ito ang dakila at pangunang utos. 39. At ang pangalawang katulad ay ito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. 40. Sa dalawang utos na ito ay nauuwi ang buong kautusan at ang mga propeta. Sinasabi din po sa Galatia, sa sumpa ng kautusan ay tinubos po tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Tinubos po tayo mula sa 10 ay ginawa na lamang pong 2. Pag-ibig po ang siyang umiikot sa lahat ng kautusan dito sa mundo. Sabi nga po sa Pedro 4:8 na ang pag-ibig ay siyang nagtatakip ng ating mga kasalanan. Dahil sinasabi po sa unang Korinto 13:8, ang pag-ibig ay hindi nagkulang kailanman. Kahit maging mga hula ay mga tapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. Yan po ang pag-ibig. Ngunit ang pag-ibig ay hindi lamang isang emosyon at hindi lamang isang salita. Dahil lang tunay na pag-ibig
ay nasa gawa. Madaling sabihin po sa ating kapwa na mahal kita. Di po ba? I love you bro, sasabihin mo sa... Madaling sabihin din po sa Diyos na mahal po natin ng Diyos. Ngunit mahirap pong gawin ang kanyang mga kalooban. Kung ayaw mo. Dahil kung ayaw mo, maraming dahilan. Pero kung gusto mo, maraming parahan. Sabi nga po, action speaks louder than words. At sinasabi po, sa 1:14-15, kung mahal mo ako, kung ako yung iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ang pag-ibig po sa ating Panginoong Diyos ay hindi lamang po sa ating mga salita, sa mga magagandang ating sinasalita. Ngunit, dahil ito sa ating mga gawa. Nagiging kapintas-pintas lamang po ang isang tao kung ang mga sinasabi niya po dito ay hindi po niya nagagawa. Hindi po ba? Ngayon po, bakit po tayo nagpapakabanal? Dahil gusto po natin siguro malamang na balang araw, pagkatapos ng ating buhay na ito, ay makapiling po natin ang ating Panginoong Diyos. Paano ka ba makakapunta sa ating Panginoong Diyos? Basahin po natin ang ating lema doktrina. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Karunungan at pag-ibig. Dalawang katangian po na hindi po dapat nating paghiwalayan. Na kung iniibig po natin ang ating kapwa, samahan po natin ng karunungan. Halimbawa po, Brad, pahingi ng 5 piso, pambili ko ng sigarilyo. Binigyan mo, pero kang pag-ibig sa kanya. Pero wala kang karunungan dahil tinutulungan mo lang ang iyong kapwa na lalo pang sumama ang kanyang kalusugan. Tayong mga espiritista, yan po ang ating pinaglalaban, ang kawang gawa. Nasa doktrina po natin yan. Ng espiritismo ay hindi naniniwala na tayo ay maliligtas o magiging banal ng dahil lamang sa pananampalataya. Sinasabi po ng iba, natanggapin mo ang ating Panginoong Jesucristo ay magiging banal ka na o maliligtas ka na. Ngunit sinasabi ko naman po, ang pagtanggap kay Jesucristo ay ang paggawa sa kanyang mga kagustuhan na pinapatunayan po ng Biblia sa Kolosas 2:6. Kung paano nga inyong tinanggap si Kristo Jesus na Panginoon, ay magsilakad kayong gayon sa Kanya. Hindi po ba? Hindi po natatapos sa pagtanggap lamang sa ating Panginoong Jesucristo ang lahat ng bagay. Ngunit, sabi po ng banal na Espiritu, ay lumakad po tayo ayon sa Kanyang kagustuhan. Sa araw-araw po ng aking pagpasok sa paaralan, marami po akong iba't ibang reliyon na nakakasalimuha. Ngunit po ang aking pagka-espiritista ay hindi ko po binibitawan. Yung isa ko nga pong kaklase ay tinatawag po sa akin, spiriketik. Pero pinapabayaan ko lang po siya. Papalad po daw ang taong nagbabata sa mga taong inaalimura ka. Po ba? Yung isa, until one time po, chinat po niya ako. Medyo na-curious po siya sa ating pananampalataya. Ano po ba daw ang espiritismo? Sinabi ko po ang lema doktrina ng ating pananampalataya. Hindi po daw siya sang-ayon na ang walang kawang gawa ay walang kaligtasan. Ipinapangaral po niya na hindi ka daw maliligtas ng ating mga kawang gawa o ang ating mga gawa. Inilatag ko po sa kanya ang mga berso. Sinabi ko po sa Santiago 2:26. Ng katawang, at sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din po ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Hindi po sapat ang pananampalataya upang tayo ay maligtas, mga kapatid. Gayon din po sa unang 1:2-4. Maraming pong nagsasabi nito. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Gayon din po sa Tito 1:16. Sila'y nangagpapanggap
na nakikilala nila ang Diyos, ngunit ikinakaila sa pamamagitan ng kanilang mga gawa, palibasa ay mga malulupit at mga masuwayin at mga itinatakwil sa bawat gawang mabuti. Pagkatapos po nilang mangaral, babalik na naman po sila sa kanilang pagkatao. Bubuli, ganon. Pero sabi po ng ating Panginoong Diyos na hindi po sapat ang pananampalataya upang tayo maging banal. Ayan po ang mga berso. Kaya wag po natin ikaya na tayo isang espiritista. Mga kapwa ko kabataan at sa inyong pong mga magulang. Dahil ang espiritismo ay isang paturuan ng buhay o isang paaralan na pwedeng makipag-aral na kahit sino. Isa buhay lang po natin ang ating lema doktrina ng patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. At ang kawang gawa po ay siyang ating pinaglalaban. Dahil hindi po natatapos sa mga salita ang ating mga sinasambitlan. Dahil sinasabi sa Ikalawang Korinto 5:10 na lahat ng tao ay mahukom sa hukuman ni Kristo batay sa kanyang mga gawa, mabuti man o masama. At bilang panghuli na sitas po o berso ay mababasa po natin sa Galatia 6:4. Ngunit siya sa atin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. At kung magkagayon ay magkakaroon siya ng kanyang kapurian tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa. Nandito na po tayo, makipagtotohanan na po tayo sa ating Panginoong Diyos, mga kapatid ko. Dahil nasasayang lamang po ang ating oras kung ang ating mga gawa ay pagkitang tao lamang. Di po ba? Sa susunod na mga araw po, wala na po siguro ang mga ganito. Dahil challenge ko din po ang aking sarili na isang maging ganap na orador dito sa lunduyang ito. Mapagpalang umaga po at ang kapurihan sa Diyos ang siyang manatili po sa ating lahat. Maraming salamat, sir. Tignan niyo po ang ating mga kabataan ngayon. Talaga pong marunong po ang ating mga kabataan. Lalo na po, masigasig po silang nag-aaral ngayon. Kaya po, tayong mga katandaan ay napipilitan din pong mag-aral. Maraming salamat din po sa ating dalawang speaker na angel din po na nagbigay ng mga salita ng Diyos. Pareho po silang angel Angel Tiria, Angel Yumod, no? At sinamaan po ng isang kerubin. Purihin po natin ang Diyos sa umagang ito dahil po ang kanyang pag-ibig ay pinagkaloob po sa atin sa umagang ito. Hindi lang po tayo nabusog sa mga salita na ibinigay po ng ating mga speaker, kundi bagamat din po sa ating banal na espiritu na dumating sa atin. Maraming salamat din po sa mga kapatid nating bisita na hindi po nagkaroon ng pagkakataon upang makapagbigay ng mga mensahe nila. Subalit ang Diyos ay ating pinupuri sa umagang ito. Kayo rin po ay nakatupad at nakagawa sa inyong mga tungkulin. Datapwat ang ating mga tungkulin ng isang mananampalataya. Ito po ay taus-puso po nating tinatanggap na tayo ay isang mananampalataya sa sagisag po ng Union Espiritista. Kailangan po ay ating pangawakan at ating pong pagsikapan na yung mga tuntunin at mga ipinapatupad ng ating pananampalataya sana po ay ating masundan. Dahil dito po, nasusubok po tayo. Yung pagtupad po natin sa ating mga tungkulin. Kung minsan po, sabi ng banal na Espiritu kanina, kung toro ka kanu mamintu, karin kami susubukan. Talaga pong ganyan. Dahil po, ang ating ginagawa, dito po tayo nagkakaroon ng paglilinis sa ating sarili. Nawawala po natin, nagagawa po natin na magtiis.
gaya po ng ating kabataan, siya po'y sinasabihan ng iba't ibang salita. Subalit ganun po, ang Diyos din po, siya'y napakatuwid, banal. Bakit po siya inalipusta? Bakit po siya pinako sa krus? Bakit po siya pinahirapan? Samantalang siya po ang ari ng lahat. Bakit po nagawa yun? Dahil po sa kanyang dalang pag-ibig at sa kanyang mapagkumbabang kalooban. Kaya din po natin na mga mag-aaral. Tayo po ay nakay ng Diyos dito sa ating pananampalatayang ito dahil po tayo ay iniibig niya. Hindi po tayo ang pumili na tayo'y papasok dito kung di po siya ang tumawag sa atin. Napakapalad po natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil po siya ang tumawag sa atin sa umagang ito. Hindi po natin mapaindiyan ang ating Panginoon dahil siya po ang tumatawag, ang tinig niya kahit nasa malayo po tayo. Bakit po tayo nagpapagal o nagpapagod na pumupunta rito? Yung iba po hindi po dito sa baryong ito. May kulbasa, may daw. Bakit po sila nagtitipon dito? Dahil po yung tinig na naririnig po nila, ang kanilang tinanggap na tungkulin, siya po ang tumatawag, ang ating mahal na Panginoon. Tatapwat sa ating paglilingkod sa ating Panginoon, sana po ay mawala yung kapintasan na sinasabi. Kung mayroon man pong kapintasan dahil po sa atin, sa physical na ating pong nakikita, mayroong pangit, may maganda. Di po ba? Subalit yan, panglabas lang po yan. Pero ang tunay na kagandaan na inaanap po ng Diyos sa atin, hindi po ito, kundi itong sa loob natin. Kaya po mga minamahal kong kapatid, purihin po natin ang Diyos, sundin po natin ang kanyang kalooban, at sundin po natin kung ano ang ating mga tuntunin sa ating pananampalataya upang tayo ay makita na yung ating ginagawa ay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Sana po yung mga luma nating mga gawain na sinabi ng mga ating kapatid, sana po ito'y napag-iwanan po ng 2016. Huwag na po nating balikan. Dahil po yung mga kalendaryo po natin, gusto niyo po bang pag January na, babalikan pa po natin, kung February na, babalikan pa po natin yung January? Babalik po natin yung araw at oras? Hindi na po. Yung lumipas po ay lumipas na. Hindi na pwedeng balikan. Kaya po, napakalaga. Time is gold. Yun ang sabi po ng iba. Dahil po ang oras ay mahalaga, sana po ito'y pagsikapan naman po natin. Huwag ho nating ayaan na tayo po sa darating na mga uling araw, tayo po ay, yung kapampangan po, lugi tamo. Kanya sana po, itamong sablang mikakapatad king kasalpantayanan na iti, kota pong maraptamo, at intamong sobrang gametong yamo pong butil. So, God bless you all po kay kayungan. Dan pong kaya katamong pisaw-saw, ngayon aldong iti, 3,665 la po. At dakal pong salamat.
Talakad tamo po. Bayo tamo po may kakawani, maing tamo metong pami pasalamat. O malugod da Ginoo. Pupurianda ka po ang pong parangalan ngening pinanditayti. Pablasang Ginoo ing lugod mo kay kami. Emi po atawaran alang kondisyon. Ginong Diyos ngening pinanditayti kay punganak yu. Era ka man puwa salat, era ka man nakakit dapot. Balo mi Ginoo. May kipagmanano ka po king kay kaming banalatipunan. Ginong Diyos, ngayon oras sa iti, nupuan ti karaguling kaya kaming tula ampong kapasalamatan kaya ka. Pablasang dindam milapuring mayap abalita ngayon oras sa iti. Asimpan mila sana po karing dulang daring balang kaya kaming puso ampon kaisipan. Metong lang panyulong king kaya kaming biye pamagaral. Ginong Diyos, ing balang metong kaya kami igpa, lubos ne sana pong milaya aking kamangmangan, banting upayang igpa maging karapat dapat kami. Alubas minasanang lubusan itang luma karing balang kaya kaming pangataw.
Diyos ko, marap kaming bayong tao king keko pong banalayarapan, maging karapat dapat kaming tuki king kagulutan ng Yesu Kristong kay kaming Diyos. Ngayon pong pinanditaytig pa, adwan mirgu baking lubusang milaya king kamangmangan. Ibudbud me ing kabyasnan, kagum na ning pamanalastas karing dulang daring balang kay kaming puso. Banting upayang igpa, makanyan milang lubusang alingap ding kay kong banal kautusan. Habante milang lubusan ding balang kay kaming pamirapat dapat tampong kasarlinan. Diyos ko, ipagkalob mo po yung banal mong pakalulu. Karingaldo bukas da pa ring balang kay kaming bukas. Ginoo, maging tapat kami. Agawa mila king mitmong katapatan ding balang kay kaming tingga patungkulan. May git king sablaig pa ilawot mo at ilako mo yung kasangkanan. Banting upayang misadsad kami uling nungat syupo yung kasangkanan kapilan man ike managumpi. Ginoo, gabayan makami king kikeng pamagaral, king kikeng pangayay tiyungay ti. Uling Ginoo kayong mi talaga kay kami. Diyos ko, inaki mo kami king kikang banalaw payampon kalam. Balo ko po Ginoo ating kang plano ka ring balang si kakatao kay kami. Mga sadsad kingan sana po. Maging suluna kay ningyato. Igpambanal maging larawan naman pong maging ayemplo na kami. Lalong-lalo na igpa ding makalwal king kikeng kasalpantayanan. Katataw yan nganing pinandit. Ding at po king lalam na ning panandam. Ding ating problema igpadaralong milat lalapit kaya kangening abakay di keng mikakapatad. Lalong-lalo na ginoreng kaya kaming pengaring at siyo lalam na ning panandam makayatyo ka ring balang karelang kubong tuknangan. Pasaksi mo minsan pa itang banal mong misteryosig pa. Pasiknangan mo la, pakayapan mo la. Halang-halang ginuketang napon ginawalat mimintuking burimo. Adwan mergu pakaban mo pa yung biyera. Bangkanita akayabe milapang sumuyom pong mamintuking burimo. Dakal salamat kaya kaginongin nga ba kay ti. Emi puwag yung larawan ng kaya kaming kapasalamatan. Lugod ka kaya kami. Ngayon mikakawani na kami. Adwan mergunong makanano kayong miras kapayapan king kakaran na iti. Magbalik kaya sana pong mitmong kapayapan nating tula ang pong lugod ka ring balang kaya kaming puso. Diyos ko, Ginoo, dakal pong salamat. Iding kiking misasan metong panalangin, tanggapan mo lat miras laking kaya kang banala pagkarinan. At tanggapan mi naman pong para itang liim yung kaiblasan. Tanggapan mi nga lang kulang. Itingan po'y papamilatan mi king kaya nga nakabugtong Yesu Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet sahop da puring mapamatulang Espiritu Santong pengako mo Ginong maging kayabim yung pong kasahop. Manibat nga ni manggaman king wakas yan nasa ko. Sibol Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Bie.